Ninja. Iya, dia itu yang itu orang anak kita mau orang kita palang kopi, kita itu perlu pada ini juga kita apa? Ani ini selalu yang makulubun sa payo, nak dia orang dulu. Kasi amas kita ini kalau saya pati nagpapayo. Kamu teman Jess, mainnya teman-teman? Inuman, ganda sinuyapan. Ngayon na sinuyapan naman. Ano ba ako naman pinatang ng buyan? Buyan, buwan. Ay, nang kasi ano? Pagkano ko yan mo? May kwarta ko na. Ano, matay. Madawa ka? Hindi, ibang sana ba ito? May siguro nga na kung saan rin, bro, karugan sa aga. Hindi ako naman. Hapa ka? Ang ribo niya, paling ko taon ako. Madman na kita. Pagkakad na. Pagkakad na kita. Pagkakad din sila. Mga ano, bigyan mo ako, di ako sinahali. Sabi ko, kung saan ako makusang ribo, kaya hindi mo daw makakapagod. Nandiyo na ako, sarap ako, Marte. Ano ang mga ribo? Kami naman kapit pa pa rin. Hindi na po, pagkakuhaan ng mga hindi na, kuyaw na ang kagawa ko, sarap ribo. Mama mo, be? Tapos, yan si Cardi. Baru dito to. Isay.